Hi everyone, good morning. Andito na naman ako para sa isang lutuin na simple, mura at masustansya. Yan ang kailangan natin ngayon pangontra sa COVID-19, maging wise. Dapat ay huwag gumastos ng malaki dahil lang sa pagkain. Kaya ngayon, ang ating lulutuin ay gulay. Kumain tayo maraming gulay para pangontra at pampalakas ng resistensya. Ito ay yung repolyo. Ipapakita ko ang ingredients, guys. Okay, ang ingredients. Ang ating mga ingredients ay napakasimple at hindi kayo magagastusan ng malaking pera sa paghanda nitong ingredients na ito dahil napakamura po ng mga gulay ngayon. So, ito na po. Ito yung repolyo. Ito ay nagkakahalaga ng 50 pesos. 75 pesos kasi ang per kilo nito. Hindi umabot ng 1 kilo. Tapos meron akong 4 na itlog. Tagsa 7 pesos and 50 centavos each. Tapos meron akong flour dito na half cup. Ito ay maybe, let's say, worth 5 pesos or 10 pesos. 5 to 10 pesos. And then the oil. Hindi tayo gagastusan ng more than 10 pesos. Tapos yung asin. And then paminta. Tapos gagamitan natin ng magic sarap para siya'y sumarap. Tapos yung pampalasa at pampabango natin, we have here itong spring onions, carrots, at saka red bell pepper. Ayan po. At ipaprocess ko lang, then balik tayo para sa pagluluto.
Okay, after 12 minutes, wow! Ito na, ganito na ang nangyari. More, so 12 minutes plus another 10 minutes. Yan, para maging, at i-on ko yung app niya. Naka-on na. Yan. Para di na balik ka rin. Tcharan! Wow! Ang ganda! Ang ganda ng luto natin. Hot. My God, hot. Sarap, guys. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Like, comment, share, and subscribe. At magkita-kita ulit tayo sa next na lulutuin na naman. Okay? Thank you, mag-ingat. Take care. God bless. I love you guys.